Tingnan mo ang mga lansangan, mga bata naglalaboy, walang gumagabay. Sino magtuturo sa kanilang paglaki? Ano ang maidudulot nila sa bayan? Mga taong alipin ng kasalanan, sumisira sa kanilang kinabukasan. Nakangiti sila sa panlabas na anyo, pero sa puso nila ay puno ng lungkot at hilo. Kristiyano, kita, hindi ba kailangan nila si Jesus na tagapagligtas natin? Magsalita ka, magsalita ka, magsalita ka, magsalita ka. Sa bawat segundo na lumilipas, may buhay na biglang nagwawakas. Saan kaya sila tutungo? May kasiguruhan ba sila sa mundo? Ang iyong narinig at nakita, hindi ba't kailangan nila si Jesus na tagapagligtas natin? Magsalita ka, magsalita ka, magsalita ka. Pagdating ng araw ng paghatol, dahil nagpatuloy sila sa pagkakasala, ang dahilan pala ay ito, walang nagsabi sa kanila ng totoo. Sa harap ng Diyos, sino ang mananagot? Kristiyano, magmalasakit ka, pahalagahan mo ang iyong narinig at nakita. Hindi ba't kailangan nila si Jesus na tagapagligtas natin? Kristiyano, magmalasakit ka, pahalagahan mo ang iyong narinig at nakita. Hindi ba't kailangan nila si Jesus na tagapagligtas natin? Magsalita ka, magsalita ka, magsalita ka.